꽃이 피었습니다. Hindi ay kinabuhi, no? Wala na hindi ay kinabuhi. So ang atong tema, itong magsimba, gatuloy ko sa operasyon ng maintenance. Dagat ang stability, balikan na ito ako sa pangisunan. Kung ay mga-project na mabot sa barangay, so magpalutin ang barangay ang mga katawan para ma-prioritize kung asa na mo ibutang ang sa project. Meeting na o pumunta kung sa diferensya wala ang mga content. So, murang mo na ang salamat kung maayos mo. Station, nagpasalamat kami nga ng project, pero ang dili maayong sagot ang ato. Ngayon dito na sa maintenance, maayos ka ang nag-i-MP. Dili pwede niya magbili ng mga laton. Huwag na siya maintenance dapat. Yun. Ang gilit maayo, ang maayo o gilit maayo sa operasyon ng maintenance, so sa hindi na maupro. Dahil ang maintenance, the LGU officials maka-sign tingin ang DSW mag-duty sa health center kada adlaw. Kaya operational naman ang health center. Ipagdita na lang. No, sa barangay, kayong kalaki. Orang nga, para sa mga sityo man ang ikuyan, patay ko kung isa na sa sityo, salamat mo sa mga nakalahi, kaya naka-abil ko sa project. Akong hangion atong women's president sa Barangay 1. Pagpangna sa mahal. When concrete is still in its plastic state before hardening, it is full of water. When the water eventually leaves the slab, it leaves behind large voids between solid particles. These ay mo ka ng mga ready-mix concrete na ito ka ng dagko ng truck na nasa tagalog na 1 hour. So the correct answers are emergency, preventive, and reactive. So, balik ko rin sa mga correct. Mga balang, mga 10 minutes, kaya ito niya tagang time and counter adjourn. Thank you.
Pagkakit at nakalitin. Kung papatuloy na, lalo na wala. Wala ayaw kang mabutan. Pili din sakat. and Organizational Development Management 22 at Multi-Purpose Hall, Barangay 1, Talacan, Bukidnon. Given its 5th day of October 2022 in Talacan, Bukidnon. Signed, Rogelio A. Alabado, Community Development Officer 4. Pagpaihan sa matag usa ka barangay alang sa community service nga ilang mga roles po sa matag barangay. So, salamat kayo sa pag-uban sa kanamo sa duha ka adlaw nga panahon. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye to